Ayan, magandang araw, Noxky Vlog. Andito tayo ngayon sa Rusi, Florida Blanca. Ito naman ay sa Barangay San Jose. Ito yung isa pang branch ng Rusi dito sa Florida Blanca, Pampanga. So ngayon, ikutan natin, titingnan natin yung mga available units na meron dito. So ayan, nandito tayo ngayon sa Rusi, Barangay San Jose, Florida Blanca, Pampanga. So ayan, along the highway lang din yung papunta dito, papuntang Porac, Pampanga. Then dito naman Florida Blanca hanggang papunta na ng Dinalupihan, Bataan yan. Diyan kayo dumaan. So ayan, ito yung mga available na units meron dito ngayon. So hinahanap na natin yung Rusi Plus 150X. Nakaraan nakita pa natin dito siya nakalagay. So ngayon nakuha na daw yung kulay red na Rusi Plus 150X. So nagkakaubusan talaga ng unit sa Rusi Plus 150X. Meron naman sila dito itong Rusi Flame 150X. Ayan, dalawang unit yung meron dito, itong kulay beige tsaka isang matte gray, you know. Yan. So yan din yung 4 valves, no, kasing makina ng Rusi Plus 150X. Pero sa kanyang presyo, ito nanatiling 75,000 ang cash, tapos 4,000 ang down payment. Then 3 years nito ay 3,400, may rebate pa na 300 yan sa 3 years. Sa 2 years 4,540, sa 1 year naman ay 7,955. Iyan, dalawang klase po. Sa mga TC nila, ito yung meron sila dito, itong TC 150 Macho. Meron siyang straight monthly. Ang cash naman ay 47,500. 3 years niya ay 2,435. Meron din siyang regular down payment kung gusto nyo. Ito naman ay merong 2,000 down payment. Ayan, 2,000 down payment. Ayan. Tapos 2,355 naman ang monthly for 3 years. Ayan. Then dito, ito yung Rusi Ultra 125, kahawig ng XRM. Ito naman ay may down payment na 2,000, cash niya 48,000. 3 years ay 2,215, may rebate pa na 300 yan. Ayan, ang ganda ng kulay, oh. Ang lamig sa mata. Ito naman yung mga 150cc na Sparkle 150i, ayan, kulay red, cyan blue, kulay silver. Ayan, sa likod meron pa doon, ayun, kulay red. Ayan, ang presyo nito ay 75,000 din. Then ang down payment niya ay 5,000. Tapos ang 3 years ay 3,225. May rebate pa na 300 yan. Ayan, andun yung presyo sa likod. Ayan. Ito naman yung Rusi Force 150i na 4 valves. Ito, maangas din to. Yung maxi scooter ng Rusi ngayon. Ayan, 105,000 ang cash, 8,000 down payment. 3 years 4,380, may rebate pa na 300, magiging 4,080 na lang ang monthly mo for 3 years. So ayan, oh, napakaganda nung kanyang kulay black, napakaangas tingnan. Iyan, oh. So ito naman yung Macho TC 175, down payment niya 2,000, cash niya 49,500. 3 years 2,475, may rebate pa na 300 yan. Ayan, oh. Maangas din to, 175cc, pang malakasan na motor ni Rusi yan. Dito naman tayo, yung Rusi Passion 125 Fi. Ayan yung latest na Passion ngayon, Fi na siya, kulay cyan blue din. Ito may down payment na 3,000, cash niya 56,000. 3 years niya ay 2,615, may rebate pa yan na 300. Ayan, napakamura na, oh. Ni-rebate mo ng 300, magiging 2,315 na lang ang monthly. Naka-FI ka na 125cc, scooter pa. San ka pa, no? Rusi ka na. Yan, ito naman yung Rusi Surf 125.
Yan. Down payment 2,000, cash 44,500. 1 year 4,425, 2 years 2,630, 3 years 2,035. May rebate pa na 300 yan. Mga semi-automatic. Kagandahan dyan, digital panel na rin siya, no? Ayan, para siyang Honda Wave, no? Dito naman, ayan, Rossi Ultra din. To Rossi, iba pala to, iba, kahawig ng Rossi Ultra. Ito yata yung isa pang klase na ilabas ng Rossi ngayon, ano? So tingnan natin yung tatak. Ayun, Rossi Trek 125. Yan, bagong motor ni Rossi. Ito naman yung TC125. Down payment 2,000, cash 44,500. 3 years niya ay 2,115. May rebate pa na 300 yan. Yan. Tapos Rossi Flex 125i, ito yung kamukha ng ating motor. Ito naman, meron din silang kulay yellow. Ang presyo naman ay 61,000 na, tumaas ng 1,000, ano. Dati 60,000 ito eh. Down payment naman 3,000. 3 years niya 2,795. May rebate pa na 300. Yan, medyo tumaas ng konti ang Rossi Flex 125 ngayon. Yan. Ito pala yung bago. Yan. Ito yung presyo pala ng Rossi Trek 125 na kahawig ng Rossi Ultra. Yan, ang angas din ito, ang ganda rin. Yan, oh. Naka digital gauge na rin siya. Yan. Carb type. Down payment 2,000, cash niya 48,000. 3 years niya 2,215, may rebate pa na 300 yan. Ayan, oh. Bali ano na lang to, 19 na lang ang monthly. Meron ka ng ganyang itsura, napakaangas na motor. So ayun yung mga available units nila dito. Meron din sila ditong second hand. So ayan, makikita natin dito sa side na to. Ayan, mga nakahilera, mga repo nila, ano, ayan. So sinabi sa atin ni sir, meron daw siyang down payment na 1,000 sa mga repo, no. So depende na rin sa klase ng motor, ayan. So ang dami po, hanggang doon meron sila. So, punta na lang kayo dito mga kapatid sa mga gusto pong kumuha ng second hand na motor. Ayan. So ayan po yung ating maikling update dito sa kanilang branch sa Rossi Barangay San Jose, Florida Blanca, Pampanga branch. So ayan, maraming salamat. God bless and stay safe always.